Hello po mga mamamayang, magandang umaga po. Magluluto po ako ngayon ng pansit bihon with sardinas. Ito na po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Unang-una, bihon, fishball, sardinas, bawang, sibuyas na pula, sibuyas na green, pusit, yung nasa lata po, tapos red bell pepper, green bell pepper, mantika at saka asin. Sisimulan ko na po ang pagluluto mga mamamayan. Ngayon po ay maglalagay po ako ng mantika sa kawali. Ngayon pong mainit na ang ating mantika ay igigisa ko na po yung bawang, at isusunod ko po kaagad ang sibuyas na pula para hindi po masunog ang bawang. Ang next po ay ilalagay ko na ang fishball sa loob ng kawali. At paghahalo-haloin lang po maigi. Ang next naman po ay itong pusit. Ngayon kung kumulo na siya ay isusunod ko na po ang sardinas sa paglagay dito sa kawali. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng konting tubig. At hihintayin lang po na kumulo siya. Maglalagay lang po tayo ng asin. Ngayon pong kumulo na po siya ay isusunod ko na po ang green bell pepper at saka ang red bell pepper. Hihintayin lang natin tong maluto tong ating green bell pepper at saka ang red bell pepper. Saka po natin ilalagay ang ating pansit bihon. Ngayon pong luto na po siya, yung ating green bell pepper at red bell pepper, ay isusunod na po natin ang ating pansit bihon. At ngayon naman po ay hahaluin na natin po siya. Pahinaan nyo lang po ng konti yung stove nyo. Ngayon po mga mamamayang ay naluto na po ito. At hahanguin ko lang po siya.
Ito na po mga mamamayang ang aking pansit bihon with sardinas. Sana po ay magustuhan nyo ang recipe ito. Sana ay mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!